Nagsukli lang ako. Nagsukli lang ako ng bakas. Pagbalik ko, wala na. Nalaglag. Palpak. Yan, balik tayo, balik. Dito na tayo, dito. Balik tayo sa dating, wag na natin gamitin to. Huwag na natin gamitin. Bakit nawala ka dun sa isa from Agamir? O ngayon, nalobat yung main. First like mo, idol. Kain tayo from Emitoy's TV Mix. Salamat kaibigan Emitoy TV Mix. Host ang nangyari from Rodia Cordelas. Linaglag ni YouTube yung first LS ko. Naglobat yung main, naglobat. Ano pa lang naman yun, wala pang isang oras. Yan, dito na tayo para makapag tayo. Makapag-concentrate tayo. Nagsukli lang ako ng mga nagbakas. Pagbalik ko, wala na from Agamir. Yun, sa nakapin tayo. Sa nakapin, premier. Tapos na ako dyan, Ate Regina. Tapos na ako dyan. Di ba pala? Like number 34. Like number 35. Yun, dikitan nyo naman si Manny Noguenter TV. Ito, nakalike na ito isa. Nakalike na. Kay Agamir. Yun, umabot si kaibigan Marvin Palitada. Host, lobat sila Serna from Rodia Cordelas. Sige, ayos lang. Patamsap ulit.
May kisuyo, may kisuyo. Bilis pala maloobat nito. Hindi pwede. Yun nagbalik na sa harang pa ako. Nagbalik na, nasa harang pa ako para mag-enter TV. Shoutout Lakay, salamat sa suporta mo sa bahay ko from Marvin Palitada King. Yan, walang problema. Lakay, basta suportahan lang tayo, walang problema yan. Sana lahat ng dinikitan ko, mabalikan po ako napag-iiwanan na kasi ako from Nugi Hunter TV. Ilan na bang bahay mo kaibigan Nugi? Baba nga ng bahay kaibigan Nugi, baba. $851. Idikit ko na siya kaibigan Nugi Hunter, idikit ko na siya. Idikit ko na nga lahat. Right now there, 111. Panoorin nyo lang kaibigan Nugi idikit ko na lahat ng ano ko. Magdidikit naman ako magdidikit. Nakadikit na itong isa, oh. Thumbs up from Ate Grace Lauren D. Channel. Good morning from Ate Grace. Regina B. Channel na bigi-bigi. Thumbs up dan. Tapos kaibigan Tunying from pasensya. Nalaglag ako. Nalaglag si Tunying. Pangalawa kaibigan Nugi Hunter, pangalawa. Live 112. 111 kanina, di ba? 112 na, oh. Panoorin ko lang kaibigan Nugi, panoorin ko lang dalawa, panoorin ko lang. Thumbs across from Ate Regina TV channel. Nugi Hunter TV nag-drop ng bahay na wala ka kaibigan to niyo, nalaglag ako. Okay na po sa nakapin from Nugi Hunter TV. Namat DLS kagabi po from salamat daw. Kumusta host from Cura Melendres Vlog? Salamat Ate Cura Melendres. Paano ako magpa-member sa iyo kaibigan Tunying? Hindi ako naglagay ng membership kaibigan ng Orly TV channel. Hindi ako naglagay ng membership. Ayaw kong baka magbayad ka pa sa akin, ayaw kong bayaran mo pa ako. Babayaran mo kasi ako pag nagpa-member ka pero wag na. Sabihin mo lang kung anong dapat. Walang ads Lakay. Pagpasok ko, regalo ko sana sa'yo from Marvin Palitada. Wala bang ads? Nakalimutan ko siguro. Pero hanggang ngayon, live. Puro Indian kagabi pa from Regina B TV channel. Bayan mo lang wala nang problema yan, Ate Regina, bayan mo lang. Nugi Hunter, sukli nila sir na from Rodia Cordelas. Yun, nagsukli na si Rodia Cordelas. Yun, nagpalipad na lang si kaibigan Orly TV channel. Salamat kaibigan Orly, salamat.
Ayaw kasi magpa-member kasi magbabayad pa. Kaso maraming nagtatanong kung ba't wala akong membership. Eh sabi ko naman, eh nakakaawa naman kayo kung magbabayad pa kayo sa akin. Panonood lang ng video ko at saka thumbs up at saka magpunta sa live ko. Malaking tulong na yon. Nugianter, suplinan nila sir na. Salamat po idol from Nugianter TV. Andito pa ba mga dumikit sa akin? Nagsukli ako, full pack, nanood ako video para iwas lagas from Agamer White. Oh, basta magbakas ka lang, Agamer. Bakas ka lang para ano makita nila. Agamer White, nag-drop ng buy. Kumusta sir from Colombia Dress? Huwag naman sir, tunying lang. Okay lang ako, okay lang. Katamisan ng Bigi-Bigi Engine Official. Nakaani ka na pala sir. Oh, nakaani na ako kahapon. Ngayon isang araw pa pala. Kahapon nagbilad ako, nagbilad. O tama yan, Agamer, magbakas ka lang para alam nilang bumalik ka. Gin Official, nagbigi-bigi. Hihihi, from Gin Official, napatawa siya. Maraming salamat po, Idol Tunying, from Nugianter TV. Walang ano man, kaibigan Nugi. Loba tong isa ka eh. Katamisan nag-drop ng bahay. Kaibigan Tunying, walang harang, from Katamisan Vlog. Wala bang harang? Nugianter TV nag-drop ng bahay. Nagpalipad ng bahay si kaibigan Orly TV channel. Canadian money. 6.99. 6.99 tapos ang rate dito sa atin is 5.47. Good morning man, ito niyo from Manik Rice Follower TV from Daraga Albay, Bicolano. Mamabot support, harang. Oh, may harang naman oh. Sabi ni Mamabit. Harang, sabi ni Mamabit. Thumbs up bro from Mamabit support. Meron po kanina pag pasok ko idol, may harang. Oh, may harang yan. Nalagyan ko yan. Wala naman problema yung kaibigan din from Manny Orly TV channel. Salamat kay Manny Orly TV channel. Salamat po, tawi. Good morning, friend. Very good from Pak Disogling. Thank you for coming, my friend Pak Disogling. Mega love shoutout, my friend. Oo, sa lahat ng dinikitat ko, may bakas ako full pack from Agamer. Yun, salamat. Nugianter TV nag-drop ng bahay. Basta ako, full support sa'yo, kaibigan Tunying from Orly TV channel. Salamat. Lahat naman kayo full support kay Tunying. Kasi lahat naman kayo sinusuportahan ko. Marunong tayo magbalik ng suportahan ng bawat isa. Kaso ang pakiusap ko lang, lawakan pag minsan ng pangunawa. Kasi pag minsan, pag hindi natin napapanood, pero naanya naman si Mrs. na manunood talaga sa video nyo, lagi may comment yan. Kami po hindi kami nag-i-skip ng ads. Kahit napakatagal po niya na video, hindi po namin pinuputol yan, tapos po yan na pinapanood ni Mrs. Para maging parehas po tayo sa ating mga kaibigan, para hindi po kayo magduda. Kahit kasi ang linalagin ko po na main ko, 4 po na cellphone ang linalagin ko na main ko. Kaya lahat po kayo doon, pinapanood. 2 iPad, 2 iPhone 8. Naka sign in po yung main ko doon sa 4 na yon. Kaya lahat po kayo pinapanood yan ni Mrs. Pinapanood po namin yan. Kaya huwag po kayo mag-alala. Lagi po kaming may bakas dyan. Lagi kaming may like dyan. Kaya salamat din po sa pinabalik niyong suporta sa akin. Isaram, nagbigi-bigi si Isaram at saka si Cura Melendres. Agamer White, nag-drop ng buy. Premier ni Agamer to mga kaibigan. Premier. Sa mga nagbaba ng buy, pakidikitan na po, pakidikitan. Kasi nanonood pa ako, dalawa pa kay kaibigan Nugianter TV oh. Ito po, napanood ko na po to. Yung kay bata. 13 minutes, pinapanood ko lang po.
Morning mga idol from Pakatsa Adventure. Totoo yan idol. Orly TV from Nogi Hunter TV. Meron lang kayo, bumalik ako. May regalo na ako sa iyo from Marvin Palitada. Yun. May harang talaga kayo, may harang. Isarang vlog, nag-drop na ay nagbigi-bigi. Nogi Hunter, Pax Disogling. Inahanap ko ni Pax Disogling, kaibigan Nogi Hunter. Katamisang vlog, nag-drop na bahay idol. Puntahan ko lang si Idol Dong. Babalik ako idol. Sige. Walang problema. Bait ni kabayan Yahoo from Agamir Whitey. Yun. Mabait din kayo, lahat naman tayo mabait. Kaya mabait si host, mabait din kasi kayo, kaya lagi din naman ako nasa inyo. Idol, puntahan ko lang si Idol. Yun, sige. Meron ng harang kaibigan from Katamisan. Tunying kabayan from Pax Disogling. Yun. Kabayan ko na si kaibigan Pax Disogling. Yes, kabayan Pax Disogling. Mega love shoutout. Like from Pax Disogling. Like 13 ako idol Tunying from Manoy Nogi Hunter TV. Mamaya papala si Idol Dong from Nogi Hunter TV. Mamaya hapon pa yata yun, hapon. Katam, hello friend from Pax Disogling. Tamsakos from Rodia Cordelas. Harang from Jane Serdan. John Serdan Adriano. Kaibigan John Serdan Adriano. Halos lahat ng ano mo napiplay ko ng kaibigan John Serdan. Hindi mo kasi ako, friend ba tayo sa Messenger, kaibigan John Serdan? Hindi kami friend ni John Serdan, di ba? O, ano mo pa to? Gamitin mo pa to. Pupunta ko sa bahay. Hindi mo papalat to. Hello Sir Nogi Hunter TV, mega love shoutout from Orly TV channel. Anong messenger mo kaibigan John Serdan Adriano? Para may ipakita ko naman sa'yo na lahat ng ano mo na i-play ko na. Kasi hindi na ako pwedeng ulit-ulitin. Kasi baka masilip tayo na YouTube. Mega love shoutout Pax Disogling from Katamisan. Good morning from Road Moto. Salamat kaibigan Road Moto 5. Agamir TV, YT, nag-drop ng bahay. Premier po yan, pakitusok naman kay Agamir. Mega love shoutout from Road Moto. Hello po Orly TV, musta po from Nogi Hunter TV. Like from Pax Disogling. Nogi Hunter TV nag-drop ng bahay. Grace Laurenti, Bigi. Hello po Bang Grace from Nogi Hunter TV. Pax Disogling nag-drop ng bahay. Hello po Idol Orly TV channel from Nogi Hunter. Mega love shoutout from Katamisan. Tamsa kaibigan din yan from Idner's Vlog. Cora Melendres still here. Host from Cora Melendres Vlog. Hello po ma'am Katamisan from Nogi Hunter TV. Grace Laurenti. Hello Nogi, mega love shoutout Grace na lang. Wag na ma'am from Ma'am Grace. From Grace Laurenti channel. DCG Wallace nag-drop ng bahay. Berlag Gaming harang. Kuya lamig sa labas from Berlot. Oh, meron na. Sorry, Berlot. Sorry. Ate Rowena, nagbigi-bigi. Sige po, Grace na lang po. From Nogi Hunter TV. Hello, Ma'am Grace. Hi, Kuya Tonyeng at sa lahat from Jan Serdan Adriano. Yan, may galap siya ito. Hashtag Ate Grace Laurente. Nasaan yung kaibigan Nogi Hunter? Like ka 114. May dumikit siya kaibigan Nogi. Pang 114. Panoorin ko rin para sa Watsaur. Ayan di pa tapos. Yung katatapos lang. Itong isa di pa tapos Lobat na kasi ito, lobat na tinan mo sa dulo may ad si kaibigan Nogi Hunter. Pero tanggalin ko na, hindi naman makakatulong yan.
Saka na pag ano na si kaibigan Nugenter, pag monetize na. DC Jade, idikit ko na nga to, DC Jade. O DC Jade, walas. $829. Ayun o, nakadikit na, kalimbang all. Panoorin ko lang tong first video mo ha, panoorin ko lang. Ayun o, DC Jade. Teka lang, tapusin ko lang. May nagpalipat na naman ha. Ano pala to? Ba't nasa LS na live stream na? Yan, nanonood lang ako, kaibigan Manino Genter ah. Salamat po ng marami from Nugenter TV. Mega love shoutout sis Grace. Pang 17 thumbs up from Jan Sirden Adriano. Eders Vlog nagbigi-bigi. Haba ng harap from Berlot Gaming. Mega love shoutout hashtag Berlot from Ate Ruina Terranya. OTW kami YT. Salamat po ng marami from Nugenter TV. Pax de Sogling nag-drop ng bahay. Jan Sirden. Yun, hashtag Eders Vlog. Mega love shoutout dating dikit from Jan Sirden. Hello sis Katambisan Vlog and Ruina Terranya. Mega love shoutout sa inyo. Hello Berlot. Si Lolo lang ang makikinabang dyan ha, from Nugenter TV. O nga eh, kaya inalis ko na. Berlot Gaming Bayo, bumaba na lang. Yun. Pakinikitan nga yan, kaibigan ano. Agamer si Berlot. Mabait yan si Berlot. Manito niyo yung tambay lang ako. Sa'yo medyo busy gumagawa tinapay. Sige, ayos lang Manoy, wala ang problema yan. Sa pagsilip lang at saka pag thumbs up, malaki tulong na yan kay Tunying. Kay kabayan mo. Jan Sirtan Adriano, mega love shoutout din sa'yo from Edner's Vlog. Yan o, nagbaba na, Agamer si Berlot. Pakisukli naman. Dan Pulbak, Agamer White, pasukli na lang for Berlot. Hello Idol Christ follower from Nugenter TV. Tamsak Danos from Ice Mix TV Vlog. OTW Pax Disogling from Berlot Gaming. Tamsak Host from Jiro and Iris TV. Hello Idol Ice Mix. Yan, tapos na kaibigan Nugenter oh. Itong isa hindi pa oh. Sinong kasunod ko? Si DC Jade. Walas. Bibigyan na natin itong mga to. Pax de Sugling. Meron pa yata Pax de Sugling. Tika lang Pax de Sugling ha. Nakadikit na pala, DC Jade yung isa, nakadikit na. Itong isa hindi pa yata. Hello Idol Ice Mix from Nugenter TV Berlot. Okay, thank you from Pax Disogling. Hello din Ma'am Ruina from Katamisan Vlog. Ice Mix TV Vlog nag-drop ng bye. Host niya Belo Monday from Pax Disogling. Hello Kuya Nugi, 1K ka na ba from Ice Mix TV Vlog? Hindi pa. Berlot Gaming for Pax Dikit. Nadikit yan from Agamir. Ako wala pa ang nililibing namin, kaya nakakapanood ako ng LS mo from Nugenter TV. Supporterero ka na dyan, kaibigang Manay Nugenter ha. Jiro and Iris TV, Bigi and Edner's Vlog, Ice Mix TV Vlog nag-drop ng bahay. Agamir hello from Pax Disogling. Katamisan Vlog nag-drop ng bahay. Manay Christ follower, mega love shout po sa sayo, kaibigan Nugenter, sabi ni Christ follower. Edner's Vlog. Mega love shout out kami from Pax Disogling.
OTW po sa nakapin, Agamer Whitey from Jan Sirdan Adriano. Pax Disogling, mega love shoutout coming from Agamer Whitey. Nogenter, sukli nila sir na from Rojak Rodelas. Dan Pulpak, Pax Disogling, pasukli na lang po. Yun, my friend, Pax Disogling, Barrett Gaming is done to your channel. Please subscribe back, my friend. Pax Disogling, mega love shoutout coming from Ednar's Vlog. Manood po tayo ng tama para talagang digit at least 1 minute. Watch po, tulungan po tayo. Sabi ni Berlot. Oh, katulad nito, pinapanood ko. Kay DCJ Dog. Ganyan, panoorin nyo, tapos saka kayo magbaka, saka kayo mag-comment. O para hindi naman hindi naman kawawa yung didikitan natin. Malalagas din kasi yan eh. Yan na, tapos na ako kaibigan, DCJ. Teka lang, may reply lang ako. Yun, sige. Basa ulit, basa. Dan po sa nakapin from Ice Mix TV Vlog. Premier yan, premier. Nasaan yung bahay mo, Ice Mix? Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Salute po natin si Berlot. Jan Sirdan Adriano, bahay mo po, sabi ni Agamer Whitey. Iluhos from Joe on the Beat. Yun, may love shoutout my friend on Joe on the Beat. Thank you for coming, my friend on Joe on the Beat. I don't understand your Tagalog speak. But I don't very iwan ko. Baka tinatawanan mo rin ako. Hindi, kasi ito si Joe on the Beat, nag-i-English siya, kaso nagpapatawa lang ba siya pag nag-ano siya, nag-ALS, gusto niya English, pag Tagalog, hindi niya maintindihan, pero nagpapatawa lang siya. Salamat kaibigan, Joe on the Beat. Sisi Katamisan, Tamsaksay, dating dikit. Sabi ni Ice Mix, Katamisan, nagbigi-bigi in Ednar's Vlog and natiruwi Tiranya. Berlot Gaming, ginapos ko po video mo at full pack. Yun, from Agamer. John David, nag-drop ng bahay. Nogenter TV, bigi-bigi. Nogenter TV, nag-drop ng bahay. Tambay lang ako, host. Nasa online class. Bantay kay Bunso from Ate Rowena. Sige po, Ate Rowena. Berlot Gaming, trailer, very good. Like from Pac Disogling. Idol, iwan mo na kita. Parating na ililibing namin, Idol. Babalayan kita pagkatapos ng libing. Kung makakahabol pa, Idol. Sige, kaibigan, Nogenter. Salamat. Walang problema, salamat. Ingat yan, ingat. Mani Nogenter, ingat. Ang Amerdan Kalimbang sa premier mo from Rojak Rodelas. Penga mo na ako, kaibigan. Katatapos lang mag-vaccine, second dose. Sakit ulo ko from Edner. Sige. Walang problema. Basta para sa kalusugan nyo. Sige, pass muna. Sige, walang problema yan. Malawak ang pangunawa nito, Nying. Huwag kayong mag-alala.
Hindi pa nga mana, hindi pa. Bayaan baka busy, iwan ko. Bayaan nyo muna, pa, hindi pa na si Primo, pangalan nito, nakalimutan ko na naman. Watchador, Alvin Watchador. Thank you for appreciate, Pax Disongling, kaya pang Berlot Gaming. Wag na po Agamir from Rojak Rodelas. Still Heroes from Cura Melendres. OTW John David, sabi ni Berlot Gaming. Hashtag Agamir Whitey, watch ko full video mo para makatulong sa Warzone. Mag-comment po ako para makita mo. Thanks from Jan Serdan Adriano. Harang from Kotamisan and Bigi. Thumbs up dan bro from Atimi Kajiyama. Jojon David. Hinahanap ko ni Pax Disogling, aking kaibigan si Pax Disogling. Thumbs up dan host. Mega love shoutout sa lahat. Pramigram Alaherong Pinoy TV. Road Moto. Nakathumbs up na ako sa premiere mo. Pakisukli naman from Kotamisan. Pabalik naman daw Road Moto. Kaibigan Road Moto. Si Kotamisan. John David. Subscribe mo na isa oh. Subscribe. Kaibigan Ogo Joe. 808 vlog. Manood lang ako ng isang video mo. Ito sa barbecue spare ribs. Ayun. Hindi ka pa monetize, di ba, Uncle Joe? Thank you from John David. Hashtag Uncle Joe. Thank you. On the way, Jojo on David from Alaherong Pinoy. Hindi ka pa monetize na, Uncle Joe? Para skip ko tong ads. Kasi magtatagal tayo pag ano, ba? Pero pag monetize ka na, walang problema yung papanoorin ko. O, dalawa didikit ko, dalawa. Pag-reply kung monetize ka na. Hello host from BG Jan from Indonesia. Salamat. Thank you my friend BG Jan. Thank you for coming to my live stream. Mega love shoutout my friend BG Jan from Indonesia. John David, pag-reply kung ano. Kung monetize ka na para skip ko tong ads. Subscribe ko muna. Subscribe ko na lang ako. Like number 61 kalimbang all na. Like number 62 na 62. Kalimbang all na rin kalimbang all May ads kasi, may ads eh. Jojo, welcome to Aloha from Fox Disogling. Alaherong Pinoy, tinatawag ka ni BG Jan? Monetize ka na ba, Jujun David? Monetize ka na? Bagjan Balumandi from Fox Disogling. BG Jan Balumandi kami from Fox Disogling. Jujun David, nag-drop ng bahay. Nawala po ang signal from Kamay TV. OTWS hashtag BG Jan from Berlot Gaming. Tapos na si Marinog ibang ano naman
Pax Deso ay John David ako, nasa dalawang ano ko, nanonood ako ng dalawa oh. Dalawang video mo, kaibigan Jojo on the Bee. OTW BGN from Berlot. Tamsa Kabayan, silip lang from MP Baberi. Yan, Pax Disokling, Derimana from BG Dan. Dan hashtag Jojo on the Bee from Alaherong Pinoy. Alaherong Pinoy nag-drop ng bahay. Di pa ito dikit kay Alaherong. Alaherong Pinoy, dikit ko nga. Idikit ko sa'yo, kaibigan Alaherong Pinoy. Panoorin ko yung latest video kaibigan Alaherong Pinoy. Premiere oh. Like number 14. Bababa yung premiere mo, Alaherong Pinoy, at tamsa ka natin. Panoorin ko pa tong second latest video mo oh. Itong different earring with different types of look o black. 9.34 minutes. Tony Maxam, hello! Yun, mega love shout my friend Alparisi na pabula. Hello my friend Alparisi na wala in BG Jan. Thank you for coming my friend. Mega love shoutout, pa-shoutout naman daw, sabi sa aking pinsan. Mga kaibigan, salamat sa 20 viewers ni Tunying at sinashoutout ko po ang aking pamangkin na si Avery Olivia Angulo. Pamangkin ko po yan. Mega love shoutout sa lahat ng Angulo family, Amador family, Sarili family na sa Lucena City. Mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa mga taga Lucena City. Salamat po sa 21 viewers ni Tunying. Lahat po yan, nasa iba-ibang bansa po yan. Hindi ko na po sabihin ng mga taga saan. Yun. Ate Lady, salamat sa pagpunta mo dito. Salamat at napunta mo si Kuya mo Tony sa kanyang live stream. Shoutout sa inyo dyan at kumusta? Ingat kayo lagi dyan. Sa DPU family, kay Antinon, kay Tita Mila, kay Kuya Dundon, sa kapatid ko, kay Ulysses, yun, kay Archie, kay Tintin, sa mga anak ni Tintin. Mega love shoutout po sa inyo dyan, mga taga Lucena. Purok maganda, gulang-gulang Lucena City. Salamat po. Shoutout po sa inyo dyan, mga pinsan ko, mga purok maganda. Salamat po and salamat sa pag-support kay Kuya Tony, kay Tony Maxam. Salamat Ate Lady, salamat. Mega love shoutout ulit. Ate Lady, salamat. Kuya Tony, shoutout naman si Lady to, pa-shoutout kay Bibi Olico at kay Mama. We miss you from Ate Lady. Yan, miss na miss ko na rin ngayon kaso hindi makapunta si Kuya mo Tony ng Quezon ngayon. Alam niyo naman, pag nami-miss ko kayo, umuwi ako ng Quezon. Pero hindi tayo makabiyahe ngayon eh. Kahit may sasakyan tayo, hindi naman tayo makabiyahe. May motor tayo, hindi naman tayo makabiyahe. Kaya salamat. Dito na lang kayo manood kay Kuya mo Tony sa live stream niya. Ayos Kuya, nakasubscribe na kami sa iyo ha. Ingat ka dyan palagi. O sige, ingat din kayo dyan. Salamat. Salamat sa pag-subscribe nyo. Monetize na si Kuya Motoni. Isa ng certified vlogger si Kuya Motoni noong isang buwan pa. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon dahil nagbunga yung pagsisikap ni Kuya Motoning. Come on my friend, thumbs up down from Alparisi na wala, coming from Indonesia. BG Fadi from BG from Indonesia din. MP Barbary from Lucena to sa MP Barbary. Mega love shoutout sa lahat from MP Barbary. Alparisi na wala, Tony Maxam, hello from Alparisi na wala. Mega love shoutout my friend, Alparisi na wala. Akamir Whitey nag-delete ng message. BG Alparisi, Alayrong Pinoy, salamat host. Di pa tapos ang kudyo, hindi pa tapos Ang sipag mo bro, deserve mo, maraming blessings. Salamat. At salamat natin Mika Diama. Kahapon nagbilad ako ng palay. Maghapon ako nagbilad ng palay, nasa initan ako. Tinamot ang itim ko ngayon Ngayon live stream naman bukas, wala pa akong live stream. Kailangan po natin magsipag para sa sariling natin, para sa future natin. Salamat po muli pala kay Manny Orly TV channel sa palipad niyang $7 .
Salamatos from Alaherong Pinoy TV. PG Jan, Agamir Whitey. Hashtag dyan, Sir Dan Adriano. Nabalikan na po kita. Salamat from Agamir Whitey. Pax Disogling, nag-drop ng bahay. Alaherong Pinoy, nag-drop ng bahay. Andito pa sa harang, ang haba from Agamir Whitey. Jan Kent Kamua. Hello po sir, good afternoon. Kumusta po? From Jan Kent Kamua. Babangan ng bahay, kaibigan Jan Kent. Christ Follower TV, nagbigi-bigi. Berlet Gaming, Dan Pulpak, BG Jan, pasukli na lang po. My friend BG Dan, Berlet Gaming is done to your channel. Please subscribe back, my friend BG Jan. BG Jan, Ice Mix Vlog. Yun, Ice Mix daw. Baba daw may Ice Mix. May Kajiyama to, nagbigi-bigi. OTW Alaherong Pinoy TV, sabi ni Berlot Gaming. Thumbs up Berlot from BG Jan. Kuyin Kao Tang Sonla, mega love shoutout my friend. Coming from... Saan na nga ba? Where are you from? My friend Choyin Kuwa Tang Sonla. Where are you from my friend? Hello Dong Langhe from Choyan Ko Tang Sonla. Jan Ken, thumbs up na po sir from Jan Ken Kamuwa. BG Jan, link niya from Pax Disugling. BG Jan yun, nagbaba ng link. Agamir Whitey, salamat po sa tamang pagdikit from Jan Sir Dan Adriano. Ayos kuya, nakasubscribe na kami sa iyo. Ingat ka lagi palagi dyan. Salamat sa pag-subscribe. Avery Olivia Angulo, si Ate Olive, si Baby Olive. Chef Pax D from BG Jan. Harang po ulit from Jan Sirdan Adriano. Ingat lagi yos from Ate Mika Giyama from Japan. Salamat po Ate Mika Giyama. Salamat. Ingat din po kayo dyan. Lahat po tayo mag-ingat mga kaibigan. Magdala po lagi ng hand sanitizer, alcohol, or face mask, face shield. Harang po ulit from Jan Sirdan Adriano. Jan Sirdan Adriano, welcome po. Tulungan lang po tayo. Salamat din sa tamang pagdikit from Agamir Whitey. Jan Sirdan, hinanap ko ni BG Jan. Tune in lang ako, kabayan. At may ginagawa from MP Barbary. No problem kaibigan MP Barbary. Ang sipag niyo bro, deserve mo. Maraming blessing from Mega Giyama to. Salamat po Mega Giyama. BG Jan, MP Barbary, hinahanap ko. And Mega Giyama, babada ko ng bahay. Mega love shoutout sa bigi-bigi ni Ate Mirali sa channel. And Ate Mega Giyama. Dan Pulpak sa premiere mo, Alaherong Pinoy TV, pasukli na lang po. Si Berlot Gaming, pasukli si Berlot, kaibigan Alaherong Pinoy. Matursowan Pakzi from BG Jan. BG Jan, copy daw. Kuya, pa-shoutout din daw sa mga taga Laguna, kina Tita Ame, Uncle Val, at kay Rose. At ito, yun. Mega love shoutout din po pala sa aking Tita Ame na sorry kung nakalimutan ko. Teka lang po Ate Lady, teka lang. Hindi pa tapos ang kudyo, hindi pa tapos oh. Hindi pa rin tapos yung kay Alaherong Pinoy. Yung isa tapos na. Yan, shoutout nga rin po pala ang aking Tita Ami na napakaganda at aking pogi na tito na si Kuya Bal. At ang magaling kumantay si Tito Bal eh. Mega love shoutout po sa taga Laguna, saan nga ba ito sa Laguna? Tiga isipin ko saan sa Laguna yun, nakalimutan ko na naman. Mega love shoutout sa aking tito at si tita na si Ate Ami at si Kuya Bal at sa anak niyang si at ang anak niyang si Utoy at saka si Rose. Mega love shoutout sa kanila diyan sa Laguna, sa San Pedro nga ba yun? San Pedro. Mega love shoutout sa inyo dyan. Tita Amin, Tito Bal, and Rose, and Utoy. Shoutout sa inyo, shoutout. Mega love shoutout.
Alparisin na wala, nag-drop ng bahay, Berlot Gaming. Dan din kaibigan, galing mo mag-ML from Alayeron Pinoy. Salamat Alayeron Pinoy TV, sabi ni Berlot Gaming. Paxi Sokling, video dyan, Costing Gabos Banyak. Ron Team Big Like. Longsong down from Pax di Sokling. Pasukli ako ko Joe, 808 vlog. Sabi ni Katam Isan, pasukli daw ako Joe. Diyan Sir Dan Adriano, ay wow, harvest time na. Po kayo Kuya Tunying from Jan Sir Dan. Opo, nag-harvest na ako nung isang araw. Kahapon nagbilad ako. Ngayon, pinagiling ko na. Mamaya darating na yun, bigas na. Siap Motor Show on Pax Day from BG Jan. Jan Sir Dan Adriano, maraming salamat po sa extra watch mo from Agamir Whitey. Still here host from Cura Melendez Vlog. Alparisin na wala, nag-drop ng bahay. Pax Day. Adrian, salamat from Pax Day Sogling. Pulpak kaibigan, ang ko Joe 808 vlog. Sana magsukli kayo sa akin. Pulpak din from Katam Isan. Bijan, hello. We will watch your full video later. Will comment. So you am return to my channel from Jan Sir Dan Adriano. Yun. Video dyan. Jan Sir Dan Adriano is subscribed back to your channel. Please wait a minute, my friend. Cora Melendres, sinano pa ni BG dyan. Alparisin na wala ng drop na bahay. Okay dyan, Sir Dan from BG dyan. Come on my friend, thumbs up Dan from Alparisin na wala. Tsaka kay tita natin, na maganda na si Tita Marie Kuya. Ay, nakalimutan pala yung aking Tita Marie na maganda. Nandyan ba siya? Nandyan ba siya? May galap shoutout po sa aking Tita Marie na walang kupos ang kagandahan. Na kahit pakanya-kanya na aking tita, maganda yan at napakabait po niya ng aking Tita Marie. Shoutout po kay Tita Mars Sarilla. Coming from Quezon Province, Lucena City. Mega love shoutout, may auntie, Tita Mars Sarilla. Mega love shoutout to you. And stay pretty and stay cute, my auntie. Yun, may extra tayo ang aking misis. Nag-love shoutout to sa aking misis na ano. Very supportive. Very supportive. Nalalagyan ko ng sorry. Alparisin na wala, nag-drop ng bahay yung BG dyan. Hello BG dyan from Cura Melendres. Agamir Whitey, nag-drop ng bahay. Yun, sinakapin tayo kay Berlot Gaming. Sinakapin tayo. Thumbs accounts from Ami Jimenez. Ami Jimenez nag-drop ng bahay. Premier siguro to yung premier. Sabihin ng premier ha. Katam Isang Vlog, nag-bigi-bigi. Like number 23 host. To nyo from Bigi Jan. Bigi Jan, nag-bigi-bigi with coffee. Thumbs up dan host from Jessica Or. Bigi Jan, Katam Isan. OTWS, Tagami Jimenez. Alparisin na wala, nag-drop ng bahay yung Jessica Or. Jessica Or, hello. From video dyan, may minister drop ng bahay. Kaibigan, nagbisita ako kanina. Lang Idol Dong from Katamisan. Sige, no problem. Support tayo sa mga kaibigan natin. Manning Rice Parlor TV nag-drop ng bahay and Alparisin na wala. Sa dikit, may ako balikan. Luto lang ako from Ami Jimenez. Araw-araw, po ba kayo nag-live? Katunying from Kamay TV? Hindi. Every other day, kaibigan Mike. Bukas, wala akong live sa YouTube. Sunod na araw, yon sa ako ako magla-live. Every 9 a.m. Every 9 a.m. ang aking live stream sa aking YouTube channel, mga kaibigan. May mic tayo dito, kaso ang ganda sana ng mic natin, kaso naglubat yung ating ano. Kaya saka na uli natin gagamitin to. Salamat sa 28 thumbs up. Basta kaibigan Kamike TV, yung mga magsusubscribe sa'yo, subscribe mo rin. Tapos panoorin mo lagi yung video nila, okay po. Magbisita sa live po ninyo, okay po. Mamaya dinikita na nung sa yung sinabi pa lang ni Kajuni. Itong mga cellphone ko, ito, pinagdidikit ko na sa yan lahat. Ito, pati to. Nakadikit na sa'yo lahat. Huwag ka mag-alala, support ka namin, Kamike TV.
Supportive ka lang, kaibigan. Alparisi. Alparisi. Kihaderan Mantan. Titip ko manti big like from Pax di Sogling. Alparisi Chris Palawer. Baba daw, Maray Chris Palawer. Terima ka si Pax D from Alparisi na wala. Nag-uusap sila. Alparisi na wala, yung video dyan is talking each other. Terima ka si Pax D from Alparisi. Shoutout po. Bro from Johnny TV Vlog. Yun. Video dyan, Alparisi na wala. Copy with prayer emoticon. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Kuya, maganda din daw si mama. At antinon, ha ha ha. Ba't daw di mo sila sabihan na maganda, andito sila nanonood? Hindi, pare-paras na maganda. Siyempre, wala naman tayo papamburan yan. Lahat naman. Shoutout po pala sa mga tita ko na mga ganda. Kay Tita Mila, kay Tita Non, kay Tita Marie, Tita Ami, kay Tita Sally, na nasa kabilang buhay na. Kahit nasa kabilang buhay na, hindi natin siya nakakalimutan. Mega love shoutout sa inyo dyan. Tita Sally, kung nasan ka man, mega love shoutout. Bantay mo lagi si pamangkin mong Tony sa pagla-live or sa kanyang YouTube channel. Kasi medyo okay na yung ating YouTube channel. Lahat naman sila mga kanda, Ate Lady, sabihin mo, huwag sila magtampo. Saan ba magmamana si Tony kundi sa kanila? Kaya nga naging pogi daw si Tony, sabi ng mga viewers natin dito sa ating YouTube eh. Kasi siyempre maganda yung mga tita. Kaya Jan TV Vlog, bigi. Sabi ni Bigi Jan, sayang ngayak, adya host, gak besang ngitek, Jim Polko, kikantol, talikotang niya, dohe, from Pax di Sogling. Dan Pulpak sa TikTok mo, Ate Ami Jimenez. Pasukli na lang po, sabi ni Berlot Gaming. Okay po. Akala ko ako magbisita sa live po ninyo. Lagi ako magbisita sa live ninyo, sabi ni Kamike TV. ODW, Alparisi na wala, sabi ni Berlot Gaming. Okay po, from Kamike TV. Agamer Whitey. Hashtag Alparisi na wala. Dan, please return from Agamer Whitey. BG Jan. Opium Adding House, Pax D from BG Jan. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Colombian Andres, nag-delete ng bahay. Nag-delete ng link, ay ng comment. BG Jan, Modik Gak, Modik Sak Karepi from Pax D Sogling. Jan TV Vlog, nag-drop ng bahay and Pax D Sogling and Manik Rice follower. BG Jan, Dan sa'yo, pull back from Jessica Orr. Alparisi na wala, Soda Bole, balik ka from Agamer White. Marunong pala ito magano si Agamer, si Kabayan. BG Jan, I visit your house from Cora Melendez Vlog. Ate Jessica Orr, nag-drop ng bahay. Thank you Jessica Orr from BG Jan. Ami Jimenez, yun, nagbigi-bigi si Ami Jimenez. BG Jan, thanks Colombian Andres. Jan Serdan Adriano, hashtag Jessica Orr, may galab shoutout po, sabi ni Jan Serdan. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Berlot Gaming. Dan Pullback, Alparisi na wala. Hope you can visit mine too from Berlot Gaming. Yan. Please subscribe back my friend. Alparisi na wala. Yun, babalikan Berlot, babalikan. Mabait yan. Agamir White, napatawa. Bakit kaya napatawa tong babae na to? ODW, dito si Kaor. Madeline Taberdo, number 29 thumbs up dan host. Mega love shoutout. Ibliwan from Madeline Taberdo. Dating dikit Jessica Orr, dan thumbs up. Kayo from Berlot Gaming. BG Jan Agamir, Whitey. Yan. With prayer emoticon. Berlot Gaming, Dan from Alparisi na wala. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay, nag-drop ng link. Agamir, Whitey, Goyo Opo Eco from Pax de Sogling. Yun, tapos na. Hindi ko nakakalimutan kung saan sana napupuntang planeta ito yung aking isang cellphone.
Sino po ba ang di ko nadikitan? Or na-mention from Berlot Gaming? Thank you my friend Alparis na wala kami from Berlot Gaming. Dating dikit kita isang vlog. Dan tamsak from kami from Berlot Gaming. Nagalap shoutout Berlot Gaming. Sabi ni kita isang vlog. Jessica Or, Alparis na wala. Dan Pulpak from Jessica Or. Ami Jimenez, nagbigi-bigi. Alparis na wala. Makasi Saya, Sodak Tengok. From Ag-Amer Whitey. Magaling pala to si Ag. Magaling. Pinapabilib mo ko Ag-Amer ah. Madeline Taberdo nag-drop ng bahay. Ipin nga natin ito si Madeline Taberdo. Kaibigan Madeline, nakapin ka. Yung didikit sa'yo, pakibalikan na kaibigan Madeline. At Regina B, TV channel, nag-drop ng bahay. Berlot Gaming, dating dikit from Jessica Or. Manok niya, Mana House from Pax de Sogling. May manok daw. Tamsak Agay House. From Ami Jimenez, BG Jan, Ami Jimenez. BG Jan, nag-drop ng bahay. Alparis na wala. Dating dikit Jessica Or. Madeline Taberno, Alparis na wala. Soda. Yan, nag-drop ng bahay. Madeline Taberdo. Opo ho, salamat. Alparis dating dikit from Katamisan. Come on, my thumbs up. Dan my friend from Alparis na wala. Di ba alam mo na yan, Nos, marunong ako mag-hindi. Ayaw nga pala. Oo nga pala, sorry. Sorry naman, Amer. Nakalimutan ko. Tawan-tawa tuloy siya. Ulyanin na kasi siya, si Kabayan Tunying. Pamention lang po ng didikit. Salamat from Madeline Taberdo. Jessica Or nagbigi-bigi. Ay nag-drop na ba si Jessica Or? Pax de Sogling nagbigi-bigi. Tamsak House coming from Jim. Sino itong Jim na to? Inom lang ako ng tubig mga kaibigan, saglit lang. Salamat sa 15 viewers, salamat. Yun, nagbalik si Ongko Joe. Magdikitan, Jessica Or, Ongko Joe, nabalikan ka niya ito, Ongko Joe niyan, di Agamer, pagsukli naman. Hello Kuya Ivan, pa-picture nga po nung folding bed dyan sa bahay niyo. Wala na nga eh. Tingnan mo kasi ano, yung client mo. Isa no. Okay? Oo. Picture daw, wala na nga yung folding bed. Basta sa taas yun, sabihin mo. Nandito ba siya? Sakon. Okay. Oo nga, nakalimutan ko ang camera. Sorry. Yun, meron naman tayo ibang mamaya basahin ko. I'm still here from Jojo and David. Jojo and David nag-drop ng link in si Ag-Amer, Katamisan Vlog, nagbigi-bigi. Lagay ka ng tubig sa tabi mo, from Ag-Amer, pwede ko, nakalimutan ko lang. Madeline Taberto. Huwag ka nang magbaba, kaibigan Madeline Taberto, manakapin ka na. Hashtag BG dyan, Pulpak, kain from Madeline Taberdo. Jim nag-drop ng bahay, Abarang House from Madeline Taberdo. BG dyan, Madeline. Ryan May. Yun. That little man is so cute from Ryan May. Yun.
Type tayo dyan. Tamsa karang kaibigan from Skyler Motovlog. Ang aking kaibigan na si Skyler. Manay Christ follower, nag-drop ng bahay. Katamisan vlog, dating dikit from Jessica Or. Jojo, no rice challenge waiting from Pax Disogling. BG Jan, Ryan May, yun. Magkakilala pala sila. Jessica Or, Biggie Jan, Dan. Coming from Jessica Or. Agamir Whitey, nag-biggie-biggie with love and care emoticon. Ito tambay ko sa iyo from Ami Jimenez. OTW hashtag Christ Follower TV, sabi ni Berlot Gaming. Jessica Or, nag-biggie-biggie and Biggie Jan. Jessica Or. Tapos na daw si Biggie Jan. Berlot Gaming, dating dikit sa Christ Follower TV. Biggie lang, naghahabol, magluto. Gutom na mga anak ko. Sige lang. Sige lang, Idol Ami Jimenez. Kunin ko na to. Oo, sige. Yan ang inom din. Juju on the beat, done. Sabi ni Madeline Taberdo. Ami Jimenez ka na to, Premier Ami Jimenez. Mega love shoutout sa lahat ng bisita ni kaibigan from Skyler Motovlog. Ang aking best friend, ang aking kaibigan na si Skyler Motovlog. Pasupport naman po sa aking kaibigan na si Skyler Motovlog pag nag-drop ng bahay. Madeline, palitan mo na kita ha. Pin ko lang yung kaibigan si Skyler Motovlog. Yun, salamat. Bisaya Mistisa. Nandito rin si Bisaya Mistisa. BG Jan, nag-drop ng bahay. OTW Madeline Taberdo from Berlot Gaming. BG Jan, dan na sa'yo idol from Johnny TV Vlog. Berlot, pag dumating yung... Ay, ipim ko na lang pala sa'yo. Kung paano paano gamitin pag sa laptop. PM na lang kita Berlot ha. Mega love shoutout tas tag Skyler Motovlog coming from Berlot Gaming. Hello, kumusta po? From Bisayang Mistisa OFW. Salamat kaibigan Bisayang Mistisa OFW. Ba, may balot challenge pala from Bisayang Mistisa OFW. Oo nga, 4 lang nakain ko kasi laki ng sisiw. Napanood mo ba yan, Bisayang Mistisa? Mamaya ako sa play guys, magluto muna ako. Sige, magluto ka muna kasi Idol Ami Jimenez, Idol Jason Jimenez, magluto ka lang dyan. Naisipan ko yung balot challenge pero mukbang balot, pero 4 lang kayang ubusin. Maliit yung ating bodega. Johnny TV Vlog, done from BG Jan. Jim nag-drop ng bahay. Sino ba itong Jim na to? Tinawa itong Jim na to. Ay, si BJ Minay. Dikit ko sa'yo ito, BJ Minay. Dikit ko sa'yo ha, BJ Minay. Isa. Like number 14 ha, Kalimbang Ulo. Panurin ko lang. Kasi pag may bago, hindi natin pwedeng tingnan yung bahay. Oh, pangalawa. Oo nga, kaibigan natin Mistisa eh. Like number 15. Oh, nakapag-harvest na ako ng isang araw. Kahapon, nagbilad ako kahapon. Tapos, ngayon ipapagiling na, maiging bigas na. Johnny TV Vlog, done. Sabi ni BG Jan. Jake Morales Vlog, hello, thumbs up host, 32, may galab shoutout. Salamat sa 32 thumbs up. Hashtag Ami Jimenez, done sa TikTok mo. Pasuklin na lang, salamat from Agamir. Alparisi na wala, yun, nag-drop ng bahay in Johnny TV Vlog. May galab shoutout, Berlot Gaming, dating dikit. Coming from Manay Christ follower. Mamaya ako sugli guys, magluluto muna ako.
Madeline Taberdo, hashtag Jim Dan. Pabalik naman, sabi ni Madeline Taberdo. Megalab shoutout kaibigan Ami Jimenez. Jeff Morales nagbigi-bigi, Christ follower. Hinahanap ko ni BG dyan. Hashtag Berlot Gaming, megalab shoutout. Hindi ako kumakain ng balot. Pinoy, oo, hihi. From... Excuse. Hindi ko nga naubos kasi laki mo sisiw. Dan pullback sa halaman mo. Madeline Taberdo, pasukin na lang po, sabi ni Berlot Gaming. Madeline Taberdo nag-drop ng bahay, and Jeff Morales. Parang andali lang mag-harvest ka na. Soon. From Bisayang Mistisa OFW. Oh, tapos na yan. Tapos na mag-harvest na isang araw. Thanks host from Jim. Agamir Whitey. Lab, pasukli daw. Ay nag-drop ng bahay. Salamat kaibigan sa pag-print from kaibigan Skyler Motovlog. No problem. Dating dikit, hashtag Jake Morales Vlog, Dan Tamsak. Berlot Gaming, dikit na kita kaninang bagong pasok ako. May bakas ako doon, idol from Madeline Taberdo. Jessica Or, hashtag Madeline Taberdo, dan sa iyong huli full pack from Jessica Or. Jessica Or nag-drop ng bahay. Salamat po host from Jim. Hashtag Jean Morales, dan full pack pasukli na lang. Salamat from Agaver. May tagahanga ka na talaga kuya. Kasi may nagregalo ng thumbs down. May thumbs down na ba? Bayan mo. Isa lang yan, isa. Tagahanga natin yan, kaibigan Bisaya Misty sa FW. Lagi lang nandiyan yan pag nagla-live ako. Yan ang tagahanga ko, kaya sikat na yung friends mo na si Tanying, sikat na. Alparisi na wala, nag-drop na ba? Salamat Berlot Gaming from Jake Morales Vlog. Jessica Or na hashtag Alparisi na wala, Dan from Jessica Or. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Jake Morales, BG Jan, yun, tinatawag ka Jake Morales. Jessica Or nag-drop ng bahay, Skyler Motovlog, bigi. Si Herrera, Tapsang House from si Herrera. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Si Herrera, may galap shoutout everyone here from si Herrera. Yun, baba daw ng bahay si Herrera, sabi ni BG dyan. Jessica Or, done okay from Alparisi na wala. ODW BG dyan from Berlot Gaming, Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Dan na pala ako kanina kay BG dyan from Berlot Gaming. Oh, tapos ka na dyan kay BG. Here ho sa work, dalaw at tamsa kasi back to work na sa school. Thanks to God from si Herrera. Sige, ingat din po ka ate si Herrera, ingat po. Berlot Gaming, okay from BG dyan. Dado 22 TV, dating dikit. Thumbs up. Dan Tamsak host, dating dikit. Dan na pala ako kanina kay BG dyan, sabi ni Berlot Gaming. Jessica Or, bigi. Resulta lang po ito ng gutom from Berlot Gaming. Himasaan Bentayap, very good. Join me please from Himasaan Bentayap, yun. Join me please. No problem, my friend Himasaan Bentayap. Anytime. Welcome to my live stream, my friend. Jack Morales, Agamer, Whitey, tamsak dan, sabi ni Jack Morales. Nagbaba ng bahay, Alparisi na wala. Yun, please drop your link, my friend, Himasaan Bentayap. Sinusuklihan ko dyan. Pamention po ulit. Di ko nakita. May dumating na tao. From Agamer. May bisita ka ba dyan, Agamer? ODW Jim. Kayo from Berlot. Come one tamsak dan, my friend, from Alparisi na wala. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. BG dyan. Himasaan Bentayap. Yun, kayo from BG dyan.
Dan Madeline Taberdo, sabi ni Jim. Jessica or dating dikit, number 51, thumbs up, sabi ni Madeline Taberdo. Kuya Steve Vlog, Steve Pador, thumbs up idol from Kuya Steve Vlog. Baba ng bahay, kaibigan Kuya Steve Vlog. Para madikitan, pagdikitan ka, magpagdikitan ka dyan, maraming marami tayong bisita. Ba't na dito na ako kay Tunying? Thanks Berlot, sabi ni Jim. BG dyan, Kuya Steve Vlog, baba daw ng bahay. Alparis wala nag-drop ng link. Bigi dyan, Jim. Alparis wala nag-drop ng link. Skyler Moto Vlog, bigi. Jenny TV Vlog nag-drop ng bahay. Dan Pulpak, hashtag Jim, pasukli na lang. Welcome po dito sa GC natin. Feel free po. If meron po kayong katanungan, post nyo lang po dito sa GC. Sabi ni Berlot Gaming. Magkakilala pala sila ni Jim. Saan ni Berlot? Wala host, may deliver lang. Alam ko, may bisita ka dyan Sabi ni Aga Merwete, may bisita lang daw. Alam ko, may bisita siyang Landin Vlog, hello host from Landin Vlog. Salamat kabsat. BG dyan nag-drop ng bahay. Ako, hashtag Aga Merwete. Di umusad from Jake Morales. Sige, bigyan mo nga yan. Para hindi magalit si Jake Morales. Balikan mo nga Gamer, para pakita mo yung bakas mo. Hello, good morning house from Juliet Mubang. Merry Christmas and Happy New Year. Shout out. Landing Vlog, sinanap po ni BG dyan. Landing Vlog, sa drop ng bahay. Jake Morales, nambakas na po ako sa iyo. Pulpak po. Pacheck. Kain from Agamer Whitey. John David, yun, nag-drop ng bahay si John David. Dating dikit, Landing Vlog, sabi ni Berlot Gaming. BG dyan, done with you from Jan Cedran Adriano. Good morning host, what's up? Coming from Juliet Mukbang. Hashtag Jake Morales Vlog, Dan Pulpak. Pasok ko na lang po, sabi ni Jessica Or. Yan, Jessica Or, nagbaba ng bahay. Asawa to ni Lantin Vlog. Ako mangingisda, nasa work kasi siya. O sige, salamat po Mrs. Salamat po sa Mrs. ni Lantin Vlogs. Siya daw mangingisda ngayon. Out muna ako bro, bili muna ako ng pagkain from Johnny TV. Sige, no problem. Ingat kaibigan Johnny TV Vlog. Luto muna ako ng tanghalian kuya. Sige, kaibigan Berlot. May kalab sila sa $19 million mayos ni Tunying. Gutom na. Sige, kain muna kayo. Kain. Meron pa tayong 45 minutes. Host, may premiere ako. Sige, baba mo at tipipin ko. Ate Juliet. Baba, Ate Juliet. Juliet Mukbang. Baba daw ng bahay, sabi ni BG dyan. Teach 1012 TV, thumbs up from Teach 1012 TV. Sa akin nga host, imbis na umusad, bumaba. Ko nagbawas pa 12 banana from Agamer. Bayaan nyo lang yan at ibabalik din ni YouTube dyan pag na-monetize na kayo. Mangisda lang kayo na mangisda. Ako, hindi ako nangingisda pero nagdadagdag yung banana ko. Everyday, 10. Pag nangisda ako, 4 lang. 4, 3, ganun. Magbabawas siya pero magdadagdag siya kinabukasan 10. Pero hindi ako nangingisda. Nagbabalik lang ako, Kaya huwag kayong manager sa lakas-lakas na yan. Pag na-monetize kayo, ibabalik din ni YouTube yan. Skyler Moto Vlog, done, sabi ni Madeline Taberdo. Sa dami ng dinikitan ko, di umusad. Kundi nang bawas pa from Agamer White. Di yung iba kasi,
Kinabukasan pa nagbabalik. Kaya basta magbakas ka lang, bayaan mo, bakas ka lang. Kuya Steve Vlog, yun, Madeline Taberde Dan, tapos na daw. Katamisan harang. Harang Dan, daan lang po from Tits 1012 TV. Yan, din nga tayo kay Juliet Mukbang Premiere. Nasaan na yun? Juliet Mukbang. Tatams lang ako kay Juliet Mukbang. Oh, subscribe ko na rin, Ate Juliet, oh. Like number 37. Ito, nakasubscribe na sa ito, sigurado eh. Oh, nakasubscribe na yan, oh. Like number 38, Ate Juliet. Madeline Taberde Dan, sabi ni Kuya Steve Vlog. Harang from Katamisan. Daan lang, sabi ni Tits 1012 TV. Tits 1012 TV, San Tits Vlog, sabi ni San Tits. Kuya TV, Kuya Steve Vlog, nag-drop ng bahay. Sa mga pinuntahan ko po, kayo na bahala. Nag-mention lang ako from Tonyo Maksam. Yun, salamat kay Ibang MP. Balikan nyo naman po yung pag nakita nyo mayroon Tonyo Maksam. Para hindi naman po tayo lahat na stress. Bigi-bigi lang po, host. Luto muna ako, gutom na sila. From Madeline Taberde. Sige. Unahin nyo sila, baka magutom yun, magalit pa sa inyo. Good morning from James Jan Alayron Pinoy TV. Video dyan, done to you. Kami, sabi ni Lantin Vlogs, ni Mrs. ni Lantin. Katamisang vlog, nag-drop ng bahay. Video dyan. Jamin dyan. Ano ba yung jamin dyan? Juliet Mukbang, Dan Pulpak, sabi ni Ate Jessica Or. Salamat host from Juliet Mukbang. Watching always my friend from Duna Vlogs. Salamat Duna Vlogs. Alparis na wala, Dan Pulpak, full watch po. Sabi ni Skylar Motovlog. Lantin Vlog. Inahanap ko ni video dyan. Madeline Taberdo, Juliet Mukbang, Pulpak Dan sa premiere from Madeline Taberdo. Salamat ka Ali Ludihos from Juliet Mukbang. No problem Ate Juliet. Kuya Steve Vlog, hasta Katamisan. Mega love shoutout sa inyo, sabi ni Lantin Vlog. Dan Alberlat Gaming, sabi ni Jim. Please support horse. Nabubulo na naman ako. Please support host, sabi ni Donna Vlogs. Madeline Taberdo, OTW po, sabi ni Skylar Motovlog. Donna Vlogs, patamsak down, sabi ni Donna Vlogs. Oo, tamsakan natin yan. Saan may music? May background music ba? May background music? Lakas pa naman music. Sige, i-ano ko na lang, i-unmute ko na lang. Pa-shoutout po host from Duna Vlogs. Yun, shoutout po kay Ate Duna Vlogs. Mega love shoutout sa lahat. Thumbs up dan host from the James Jan. Hello Lantin Vlogs, dating dikit, sabi ni Jessica Or, Ame Minis, Bigi and Agamir Whitey. Kain host. Anong ulam natin dyan kabayan ng Agamir?
Madeline Daberto, Biggie Biggie. Juliet Dan, like number 39 sa premiere, sarap. Nuna, inihaw, sabi ni Lantin Vlogs. BG Jan, Dan Pulpak, from Kuya Steve Vlog. Madeline Daberto, mega mega love shoutout OTW sa yung munting halamanan, sabi ni Jan Sir Dan. Yun, nakabalik si Novianter TV, si kaibigan. Biggie Biggie and Jessica Or and Ami Jimenez. Thanks Kuya Steve Vlog. Tinula house, tinula. Yun, sarap niyan. Ano yan, luto mo? Luto mo o bili? Madeline Daberto and Kuya Steve Vlog, Biggie Biggie. 80, meron na 38 minutes lang po tayo, 38 minutes. Katatapos lang namin idol na maglibing. Kaya nakabalik ako. Nagpapahinga habang nanonood ng LS Ball. Salamat kaibigan Novianter TV. Luto ko host, yun, sarap niyan. Patikim nga ako ng luto mo kung masarap. Kabayan, hashtag Madeline Taperdo, Dan Pulpak sa halaman mo. 811 mo ako. May mga runtuan kayo na, malapit na kayo magruntuan kaya. Sabihin nyo lang kung runtuan kaya. Juliet na Makpakan, 41 like. Amiga, tamsak sa premiere mo. Sabi ni Katam Isan. Pabalik naman Juliet. Ate Juliet na Makpakan. Juliet dating dikit. Dana rin sa premiere mo. Yun, may mga nagdikit na oh. May mga nagdikit na Ate Juliet Mukbang. Sure kabayan. Sige patikim ako. Pa-deliver. Pa-deliver ng lalamog. Ako matagal pa. Ha ha ha. Hindi, mas malaki ka nga ano eh, 800k, kabigan no Gender eh, 850 ka na. Eh, 811 pa lang si ano. Pakitulungan na nga kaibigan ano, kaibigan Skyler. Skyler, pakitulungan na nga si Nogianter TV sa banana. May kisuyo kung ano pa sila, kung tawag nito, kung okay pa yung pinangingisdaan mo para makagraduate na rin si kaibigan Nogianter TV. Nandiyan si kaibigan Skyler, tulungan ka niya kaibigan Nogianter. Napag-usapan namin dati yan, kaso busy kasi siya, nandiyan na yung boss niya eh. May jacket ka na kaibigan ng palitandaan. May kalab sa Atlantin Vlog, sabi ni Katam Isan. Harang po ulit mga politiko na nakikita. Oo, si ano yan, ang politiko na yan, si Tito Soto at saka si Lacson. Thanks po from Madeline Taberdo. Lantin Vlogs, hashtag Madeline Taberdo, dandikit, ganda ng garden mo. From Lantin Vlogs. Harang kaibigan, sabi ni Katam Isan. Ang palatandaan, hello idol from palatandaan. Jan Sirdan. Mega love shoutout, sabi ni Lantin Vlogs. Madeline Taberdo, nagbigibigin ang palatandaan. Ay salamat po ng marami from Nogianter TV. Oh, tulungan ka niyan. Pakitulong na nga kaibigan ni Skyler. Kahit umabot man lang ng ano, pag-graduate na natin, matagal-tagal na rin itong si kaibigan Nogianter. Sige kaibigan, trabahuhin ko yan. Mamaya kaibigan. Yun, salamat kaibigan Skyler Motovlog. Maasahan po yan si kaibigan Skyler Motovlog kasi siya po yung tumulong sa akin sa banana ko. Sa totoo lang, nung hindi pa po ako graduate ng 1K, siya po ang tumulong sa akin. Nagugulat na lang po ako kasi matutulog ako ng alas 12 ng gabi. Makikita ko yung channel ko. May dumadagdag na banana, pag minsan 70 piraso, pag minsan 50. Yun pala, si kaibigan si kaibigan Skyler Motovlog ang nangingisda sa akin. Kaya lubos-lubos ang pasalamat ko kaibigan Skyler Motovlog sa pagtulong niya sa akin sa aking banana dati. Kaya naman, tumutulong din ako sa kanya. Tulungan. Naging busy lang siya kasi yung boss niya dati kasi wala siyang boss sa trabaho. Ngayon may boss na siya sa trabaho niya. Challenge nag-drop ng bahay Nogianter TV dan tusok sabi ni Kuya Steve.
Jessica nagbigi-bigi. Jan Serdan Adriano, Lantin Vlog. Lantin Vlog Wife. Hello po, sa LS niya po ako kagabi from Jan Serdan. Katamisan Vlog nag-drop ng bahay. Salamat po ng marami, Idol Skyler, sabi ni Nugianter TV. Yan, monitor mo lang kaibigan Nugianter TV, magdadagdag yung banana mong yan. Lantin Vlog, hasta Jan Serdan Adriano, thank you, sabi ni Lantin Vlogs. Hi Lodge, good morning, dance up dance from Missy Venus. Kaya Venus Indaya ito, Venus Indaya. Napakabuti ninyong talaga sa akin. God bless po sa inyong lahat. From Nugianter TV. O, napag-usapan na namin yung dati ni Skyler, kaso ito nga, nagkaroon siya ng boss na nag-stay na yung boss niya sa trabaho niya, kaya tawag dito? Naalintana yung pagtulong namin ni Skyler. Nasa harang pa ako, sabi ni Katamisan. Mega love shoutout sa inyong lahat. Magandang hapon sa inyong lahat from Miss Venus. Lantin Vlog, dan full pack na din po sa roll pork mo. Salamat kapatid from Madeline Taberdo. Jalens nagbigi-bigi, Madeline Taberdo nag-drop ng bahay. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Pin ko nga si Alparisi. Kaya Alparisi. Opo Idol, sabi ni Nugianter TV. Manny Grace Follower TV nagbigi-bigi. Tulungan lang tayo dito. Tulungan lang tayo Idol Nugianter, sabi ni Skyler Motovlog. O ganyan naman talaga, tulungan lang tayo. Wala naman, pag kaya natin tumulong, tulong tayo. Pag may oras sa pagtulong, tumulong tayo. Pero pag busy, di okay lang. Pas mo na, sunod na araw, tulong na naman. Yun, ganun lang yun. Ako, ganun din. Pag minsan, piniplay ko si Kajun eh. Pag minsan, nakakalimutan ko. Pag minsan, si Ricky Neri. Sunod, Jan Serdan. Sunod, Belis Adventure. Sunod, sino pa nga ba? Yung kay Berlot, na pinapaplay ni Berlot. Tulungan lang, wala nang problema yan. Basta kung may pangtulong tayo, pwede yan. Jalens, nag-drop ng bahay. Alparisi na wala. Juliet Mukbang, nagbigi-bigi. Alparisi na wala. Skyler, sabi ni Alparisi. Salamat, Lodi. Big hug from Miss Venus. Tamsak Danarang from Starlight Channel. Alparisi na wala. Nag-drop ng bahay. And Juliet Mukbang. Latin Vlogs, nag-drop ng bahay. May galap siya ito kaibigan Nugi from Manay Christ follower. Nabisi lang kasi sa work, sabi ni Skyler Motovlog. Oo nga, nabisi kasi yan, nabisi. Ang palatandaan, nag-drop ng bahay. Pax de Songling, nag-drop ng bahay. Juliet Mukbang, nag-drop, nagbigi-bigi. Kamay TV, luto muna ako. Katunying, ingat po lagi kayo. Sige, salamat Kamay TV, ingat din. Mega love siya ito, Rimiril sa channel. Salamat sa bigi-bigi, Ate Juliet Mukbang. Jalens, mega love shoutout from London Vlogs. Juliet Beautiful from Pax de Sogling. Messi Venus nag-drop ng bahay. Sino ba yung Messi Venus na to? Ano ko, Venus Indaya to eh. Sabi na eh, Venus Indaya eh. Panoorin ko lang, Venus Indaya. Oh. I-subscribe ko na rin, malulubat na. Oh. Like number 34. Oh, kalimbang all. Ay, dikit na yata ito sa kanya. Ay, nantok na ako. Nugianter TV, salamat po talaga Idol Skyler from Nugianter TV. Westy Vlog, Ami Jimenez, Dan Tusok. Sukli mo na lang, salamat. Sabi ni Kuya Steve Vlog. Missy Venus, nag-drop ng bahay. Miralisa, Pax de Sogling. Juliet Manakpakan. Juliet Mukbang, nagbigi-bigi. Madeline Taberdo, ang palatandaan, pulpakdan po. Juliet Mukbang, nag-drop ng bahay. Missy Venus, nagbigi-bigi. Starlight Channel, nag-drop ng bahay. And London Vlogs.
Idol Turning, napakasaya ko dahil ngayon ko lang naranasan na may mga tumutulong sa akin dahil buong buhay ko ako lang talaga. Idol, kaya buong puso ko nagpapasalamat sa inyo. Salamat, walang problema yan kaibigan Ugenter. Matagal ka na namin gustong tulungan ni Skyler, kaso nga na busy siya. Dapat sana kasunod ka pa ni Kadyo ni TV, ikaw nang kasunod. Kasi nabisi nga rin ako, di na rin ako nangingisda. Ngayon nangingisda si Skyler, may isda na rin ako. Pero hindi ko ibaba yung bahay ko para hindi ako malagasan. Katamisan nag-drop ng bahay, Juliet Mukbang nagbigi-bigi NBG dyan. Landin Vlogs, Dan po sabi niya ang palatandaan. Palatandaan nag-drop ng bahay NBG dyan and Miss Venus and Alparisi na wala. BG dyan, Miss Venus, tinatawag ka ni BG dyan. Ang palatandaan, tinatawag ka ni BG dyan. Venus Indaya, Dan sa'yo, Pulpak, sabi ni Jessica Or. Pabalik naman, Venus Indaya kay Jessica Or. Madeline Taberdo, hashtag Venus Indaya, Dan. Sabi ni Madeline Taberdo. Kuya Steve Vlog, Star Bright, Dan, sabi ni Kuya Steve Vlog. Venus Indaya, ang palatandaan, dating dikit sa inyo from Landin Vlogs. Ugenter TV, Biggie Biggie. Busy lang sa workhouse. Yung didikit, pabakas na lang. Para mabalikan ko. Salamat. Kain from Jim. Last 23 minutes tayo. 23 minutes. Salamat Manay Orly TV channel sa yung palipad. At saka kay Lantin Vlog. Salamat Lantin Vlogs. Miss Lantin Vlog. Salamat. Keller, bigi-bigi ang palatandaan, hashtag Madeline Taberto, Dan na po, sabi ni ang palatandaan. Messi Venus Dan, sabi ni Madeline Taberto. Ang palatandaan, nag-drop ng bahay. Ang palatandaan, salamat. Kami from Madeline Taberto, Ice Mix TV Vlog, nag-drop ng bahay. Yan, lobat na yung ating dalawa, lobat na oh. Lobat na. Tatlo na yung lobat, tatlo. Oh. Isa na lang yung natitira, isa. Wala na si Krok. May yung manok na tumitilaok dito dagi, nawala. Sa makakamiss po dun sa manok ko na kasama ko sa LS, dati nasa Kubo. Mahirap kasi dito pag pag nakawala dito sa bakod ko, hindi na nakakabalik. Napakabait pa naman ang manok yun. Pero hanapin ko siya mamaya. Mabait na manok yun, mabait. Kaso ang problema ba, kinatay na. Kaya pag minsan nabubuisit ako dito, pag mga kapitbahay natin na pag hindi naman kanila, wag kunin, kaso hindi natin maiwasan. Ang palatandaan Dan sa'yo, Pulpak. Diyos ikaw, nag-drop ng bahay na pa rin sinawala. Ay bakit po idol, ninakaw ba? Sayang naman, di, nakalipad lang, naka lang dito sa bakod. Pag hindi hinuli, nakakabalik naman, kaso baka hinuli. Alparis sinawala, bigi-bigi, may si Binos. Dan Pulpak, sabi ni Jessica Or, Alparis sinawala, nagbaba ng bahay. Hashtag bigi dyan, OTW sa'yo, pasukli na lang. Lodi, salamat, sabi ni Missy Venus. Bigi dyan, Missy Venus, hashtag Venus Indaya is done to your channel. Please subscribe back, my friend. Come on, my friend, Tamsakdan from Alparis sinawala. Ugenter TV from Bigi dyan, Kuya Steve Vlog. Ang palatandaan, Dan Pulpak, sabi ni Kuya Steve Vlog. Dan sa nakapin house, Alparis sinawala. Yun lang idol, bakit kaya meron mga taong ganyan idol? Di naman sa kanila, o nga eh. Yun ang problema, hindi naman sa kanila. Yung hindi sa kanila dapat di kunin, kaso hindi natin maiwasan, talaga may mga taong ganyan. Dati nakakabalik yun, pag nakakawala, bumabalik siya. Pero ngayon hindi na nakabalik. Simula na nagpa-repair kasi ako, hindi ko nabantayan eh. Thanks Miss Venus from BG dyan. Juliet Mukbang and Ugenter TV nag-drop ng bahay and BG dyan.
Excuse me po. Tweet love. Idol, lagas yung bigay mo. Noong nakaraan. Hindi lagas yun, idol. Pakita ko sa'yo, ha. Tweet. Pakita ko sa'yo para maniwala ka. Lobat kasi yung isa lobat eh. Lobat. Ito yung inayuda ko sa'yo nun. Ito. Search ko lang dito sa ano ko yung ano, kaibigan. Ayun kaibigan oh. Hindi lagas yan, nakasubscribe yan, Kalimbang All. Papakita ko lang sa'yo para baka sabihin mo yung banana ko is ano, fake. Hindi yung subscribe ko ang nalagas kaibigan. Yan, ipapakita ko sa'yo, nakasubscribe o Kalimbang All. Para baka sabihin mo, may makabasa ng message mo na, idol, yung bigay mo, lagas yung bigay mo nung nakaraan. Pag binaklas ko to, kaibigan tweet, pag in-unsubscribe ko to, yan masasabi mong baklas. Masasabi mong lagas. O ayan kaibigan ha, o. Sinearch ko pa yung pangalan mo pero Kalimbang All pa yan, hindi nawawala. Pero kung sasabihin mo akong nalagas lang, lagas yung binigay ko sa'yo, yan ang hindi mangyayari. Nanya ka ba ba? Hindi ko mention mo, nanyan pa oh. Pag ina-subscribe kita yan, malalagas yan. Mababawasan yung ano, mababawasan yung nakasubscribe sa bahay mo. Ilan na raw na idol na nawawala? Video dyan, tweet. Noy PTV, nag-drop ng link. Di po nalalagas ang mga binibigay ni Idol Danying. Garantisado po yan. Oo nga kaibigan, okay, sinabihan. Pero ayos lang yan. At least pinaliwanag na natin. Pero kung hindi siya maniniwala, pwede kong baklasin yung binigay ko sa kanya. Pinag-graduate ko siya ng ano eh, pinag-graduate ko siya ng... Ilan ba yung pinag-graduate ko sa kanya? Para maniwala lang siya na hindi nababaklas ang aking idinidikit. Lobat lang to eh, papakita ko sa ano sa'yo ito eh. Pati ito, ipapakita ko sa ano sa'yo para maniwala ka tweet. Hindi malalagas yung dinikit ko sa'yo kasi pinanood ko may comment yan lahat. Hindi pa ako nag-unsubscribe. Pag dinikit ko, dikit na yan. Jessica Ordan po, sabi niya ang palatandaan. Juliet mo bang nagbigi-bigi? Ang palatandaan, yun, nag-drop ng bahay. Alparitsi na wala. Dan, full pack, sukli na lang. Salamat from Kuya Steve Vlog. Juliet Mukbang, bigi-bigi ni Nita Caballero, nag-drop ng bahay. Okay kaibigan, salamat from Tweet Loop. Walang problema, Tweet Loop, walang problema. Basta pinaliwanag ko sa'yo, pinakita ko sa'yo para may ebidensya din ako sa'yo. Kay Suki Kera, bigi-bigi, and Miss Venus, nag-drop ng bahay. Hello sa lahat. ITV, good morning po, sabi ni ITV. Idol, Astag Nogender, Tamsagdan, sabi ni Madeline Taberdo. Juliet Mukbang, nag-drop ng bahay. Pasali po from ITV. Baba ng bahay, ITV, baba ng bahay, ITV. Venus Indaya, ang palatandaan. OTW yan sa'yo, pasukli na lang. Ludi, salamat from Venus Indaya. Grade 4 po yan, oh, grade, oh po, 400 nga pala, 400. Ginawa ko pang 403 yun, 403. Juliet Mukbang, hello Nogs from Juliet Mukbang. Nogianter TV, yung iba ang umalis. Sabi ni Nogianter TV, yung mga hindi nanood ng video mo, yun ang nalagas, kaibigan. Kaya pag nakikipagdikitan ka, sabihin mo, manood po kayo ng video para hindi malagas.
Magbakas po ng tama. Lahat yun may bakas ng tama eh. May bakas lahat ng ano ko. Nakikita mo lahat doon may nakalagay. From Tunying Maksab. BG dyan, nag-drop ng bahay in Venus Indaya. Good morning po sa lahat from ITV. Juliet Nugbang and kay Suki Kera. Nagbigi-bigi ITV sabi ni BG dyan. Missy Binos, dan sa'yo, pasukli po from Jessica Or. Ninita Caballero, dantam sa Kalimbang. Sabi ni Kuya Steve Vlog. Salamat, pasukli po, salamat. Dantam Sak from ITV. Juliet Nugbang, nagbigi-bigi. Kay Suki, bigi dyan. Dantam Sakos from ITV. Hello Ninita Caballero, sabi ni Ate Juliet Mukbang. Tweet love, dan sa'yo, pasukli na lang po, sabi ni Jessica Or. Kay Suki Kera, nagbigi-bigi, Jessica Or, nag-drop ng bahay. Kuya Steve Vlog, nagbigi-bigi, ITV, nag-drop ng link. Kay Suki Kera, nag-drop ng link. Balikan ko po kayo later, sabi ni kay Suki Kera. Tambay lang ho, sabi ni Suki Kera. Dan na sa nakapin. Watching ako na from Juliet Mukbang. Idol pababa po bahay ni tweet love para madikitan ko din. Baba ka doon ng bahay mo kaibigan tweet love. Missy Binos, dan po. Sabi ni Palatandaan. Video dyan, dan na po. Pasukli na lang kaibigan. Full pack, tinapos ko ang video mo. Sabi ni Katamisang Vlog. Ang Palatandaan, nagbigi-bigi ay nag-drop ng link and Juliet Mukbang. Thanks Katamisan from BG dyan. Salamat. Last 17 minutes. Palablab sa premier ko. Salamat from Juliet Mukbang. Pababa Ate Juliet. Atipin natin. Pababa Ate Juliet. Juliet Mukbang Dan from Starlight. ITV. Juliet Mukbang OTW daw. Ayan yung bahay ni Tweet Love. Kaibigan Ugenter TV. Panikit naman po kay Tweet Love. At magbakas po ng tama para maganda po, para maganda. Panoorin po, saglit lang naman po yung ano niya, video niya, 3 minutes. Yung 7-day-old. Yung kanyang kalapati. Starlight Channel, nag-drop ng bahay. Starlight Channel, Bijan. Juliet Mukbang, dan na po sa premiere mo. Thanks from ITV. Pabalik. Magbakas po, magbakas. OTW sa iyo, BG dyan from Starlight Channel. Madeline Taberdo, nagbigi-bigi. Last 16 minutes tayo. 15 minutes, 15. Sana makabalik sa grade 4 Idol Tunying. Lubat kasi ako, lubat eh. Ilan na ba yan? Ilan na ba yan tweet? Teka lang, tapusin ko lang kay Ate Juliet Mukbang. Padikit naman po kay tweet love, mga kaibigan. Pag-graduate natin ng grade 4. Bakit napuntang 281? Grade 4 ka na. $381 pala, 381. Ayun, nakita ko, 382 na yan, 382 na. Ayun o, 381. Oh, ayun o. 19 lang palang kulang, 19. Mag-ano ka kasi kaibigan, kaibigan tweet love. Marunong ka ba mag-clear list, kaibigan? Pagkatapos ko mag-live,
mag-clear list ka yung mga pinanood mong video. Tapos yung mga nanood sa'yo, i-resin mo lahat yun. Lagi mong i-resin, huwag mong kalimutan, i-resin mo lagi. At saka bago ka, ano ba, di ba, galing ka dito sa akin, oh. Mag-e-end ako ng alas 12. Bago ka pupunta sa ano, sa isang LS, magpahinga ka muna ng mga 15 minutes. Huwag kang lilipat agad sa ano. Pagkatapos mo mag-clear list, pahinga ka muna ng konting minuto, mga 15 minutes, ganyan. Kasi pag dire-diretso, lilipat ka na naman sa iba. Eh, makikita talaga ni YouTube yan. Kasi yung didikit sa'yo, makikita niya kung saan galing. Basta pahinga ka mga 15 minutes o 20 minutes, lipat ka na naman sa iba. Tapos clear list ka muna bago ka lumipat. Kunti lang pala nabawas, okay lang yan, okay lang yan. Babalik din ni YouTube yan. Tweet love, done po, sabi ni Starlight Channel. Okay na kay tweet Idol Tanying, sabi ni Nogianter, yun. Mamaya titignan ko kung ilan na. 381 yung binuksan ko eh. Busy dyan, sabi ni Katam, Isan. Nasa harang pa ako, sabi ni kaibigan Nogianter TV. Harang again from Starlight Channel. Katam Isan. Pray for you, sabi ni BG dyan. Balikan ko po kayo maya pagtapos ng LS. Ano ba yan? Pagod na pagod ka na dyan kakano. Dan tweet love. May sisiw din. Dami. Relax. Sabi ni Juliet Bukbang. ITV nag-drop ng bahay. Salamat from Katam-Isan. Walang problema sa akin yan. Kahit bukas pa, okay lang. Sabi ni kaibigan Nogianter TV. Okay nga lang yan. Basta magbalik. Hindi naman maalis yan, kaibigan tweet. Huwag kang... Sa susunod kaibigan tweet. Payuhan kita para walang magagalit sa'yo. Pagpupunta ka sa LS, ano ba katulad, sabihin mo na lang, marami akong lagas, kaibigan. Huwag mo nang uulitin yung sabihin mong lagas yung dinikit ko sa'yo. Kasi, pag nagalit sa'yo, tatanggalan ka ng jacket. Sunod, sabihin mo na lang na ano, kaibigan, ang laki po ulit ng lagas ko, ganon. Kasi pag natsimpuan mo yung mainit ang ulo, baka baklasin po lahat ng dinikit sa'yo. Payo ko lang kaibigan, tweet love. Basta po, bakas po kayo para mabalikan ako. Video dyan, na-drop ng bahay. Dan, tweet love, nag-watch ako talaga bago sipa from Juliet. Yan, kita mo na, sinisipa ka na natin Juliet mo ba? ITV, dan po from Starlight Channel. Idol kayo muna ako pero manonood pa rin sa LS mo. Sige kaibigan Nogianter, kain na kayo. Tama yan, Idol Tanying from Nogianter TV. Happy New Max, smile, ha ha ha. Ito talaga Ate Juliet ha. Lagi naman tayong happy. Sige po, pasensya na. Mali po pala nagamit ko na salita. Oo, kasi pag iba papagalitan ka, baka may sabihin doon sa mga kabarkada ko. Baklasin nyo nga yung tweet love. Pangit magsalita, sabihin na nabaklas lang yung dinikit ko nakasubscribe naman ako. Pag napagalitan ka, bahala ka. Payong kapatid lang, payong kaibigan lang, kaibigan tweet love. Para sunod hindi ka na magkamali. Miss Venus, Ninita Caballero, hashtag fully support, Dan Dikit Kalimbang, pasuklin na lang, lalabs from Miss Venus. Di naman po natin alam kung sino ang
Mga umalis eh. Yan, oo nga eh. Huwag mong, tama yan, tama yan, tama yan. Jessica Or, tweet lo, pasukli from Jessica Or. Miss Venus, yun, nag-drop ng bahay. Lunchtime po from Pakats Adventure. Oh, mag-end rin ako, kaibigan Pakats, last 9 minutes, 9. Hello my friends, sabi ni Kim Mado. Where are you all from Kim Mado? Tony Maxam, hello. Coming from my friend Kim Mado. May love shoutout my friend Kim Mado. Thank you for coming again, my friend Kim Mado. From Indonesia. May love shoutout my friend Kim Mado, my friend. Sorry po sa lahat, session na po, tao lang. From Tweet Low. No problem, my friend Tweet Low. Planting Vlogs, Kim Mado. Hello, mega love shoutout. Ang palangkandaan, salamat. Big hug from Miss Venus. Juliet Mukbang nagbigi-bigi. Kimado nag-drop ng link. Yun. Star Bread Channel, Dan. From Madeline Taberdo. Kimado, come on my friend. Thumbs up, Dan. From Kimado. Please drop your link, my friend Kimado. May dumikit na 4, kaibigan tweet low. 385 ko na, 385. Balikan mo yung 4 na yun. 4 yung dumikit sa'yo, balikan mo. May bakasyon na may mga yun, may bakas. Akin na, 30 pieces. Kain ni Tio. Ha, gutom si Tio. Sabi mo, 30 yung kinain kaya ni Leo, 30. Sa akin, walang kinain. Walang kinakain na saging. Pinapakain ko siya ng saging eh. Marami tayong saging eh. Tama ang lahat ng nandito. Di marunong manloko ng kaibigan from Nugi Hunter TV. Mga supportive itong mga nandito, kaibigan. Kaya huwag ka mag-alala. Lagi sila nakasupport sa'yo. Tinan mo yung video mo, tinan mo. Tatay, nag-loading na. Makikita mo yan kaibigan, tweet sa mga video mo. Magpupuntahan sila. Ay, muni na pala si Starlight Channel. Yan, salamat. Congratulations kaibigan Starlight Channel. Monetize na din pala si kaibigan Starlights. Sorry po, pasensya na po talaga sa lahat. No problem, tweet low. No problem. Naglulugo ang ating internet. Sabay, matatapos naman tayo. Naglo-loading. Nakamute host, work mode, lunch break from Starlight Channel. Yan, salamat Starlight. Okay lang yan, idol, tweet. Tao lang tayo, nagkakamali idol. Kaya okay lang yan. May naturuan lang tayo. May natutunan lang tayo. Pero nga, ayos lang yan. Naglulong ang internet, naglo-loading. Loads, lahat sa lahat. Mua from Juliet Mukbang. Nyomoni, Nako Kabayan from Starlight Channel. Yun, salamat kaibigan Starlight. Congratulations. Monetize na si kaibigan Starlight Channel. Kimado Sodakuan from Madeline Taberdo. Lablat sa lahat, Mua, Chup from Ate Juliet Mukbang. Congratulations from Ate Juliet Mukbang. Congrats daw kay Starlight Channel. Kimado Dan Pulbak. Thank you guys from Starlight Channel. Yun. Welcome. Naglo-loading na. Gaya, matatapos na.
Naglo-loading. Congrats, sana all, ha, from Nugianter TV. Makakamit mo din yan, kaibigan Nugianter TV. Congrats from Ate Juliet Mukbang. Kay Suki Kaira, nagbigi-bigi. Jessica Ordan, Tamsak, Daddy Indicate from Starlight Channel. Salamat kaibigan Starlight, and congratulations again. Monetize na tayong lahat. Walang may iwan, lahat magiging monetize. Lahat ng ating kaibigan, monetize. Hoy, nantok na ako. Tapusin ko na kaya. Last 4 minutes, last 4 minutes. Harang again from Starlight Channel. I'm watching po, thumbs up, done, from Babes Ngoyen. May galap shoutout kaibigan Babes Ngoyen. Salamat po kaibigan Babes Ngoyen. Juliet Mukbang, bigi-bigi sa ating Juliet Mukbang. Hello host from Soy Eats. Yan, nakaabot pa si Soy Eats, Salamat sa 47 thumbs up. 20 PM na pala. Oo nga, maninog eh. Nagluloko na yung ang internet. Nugianter TV nag-drop ng bahay and Starlight Channel. Hello number 12. Number 12 oh. Nugianter thumbs up down from Starlight Channel. Thumbs up number 48 from Soy Eats. Lunch muna kayo ni internet ko ito nying. Di mag-out na ako, nagugutom na nga ako, naglo-loading na. So it's a drop ng bahay. Putol. Last 2 minutes. Mag-end ako mga kaibigan ha, mag-end ako kasi pangit na yung ating internet. Nagugutom na. Madeline Taberto, salamat Madeline Taberto, salamat sa pag-stay, salamat sa pagtambay kay Tunying.
Nagugutom na yung internet mo from Bebs nga eh. Oo nga eh, from Gus Lorente. Sige, bye. Take care lahat from Ate Juliet Mukbang. Hindi ko na pasaya si Ate Juliet Mukbang. Mamaya ko nalang papasayan yan si Ate Juliet Mukbang. Kaibigan Rodjack Rodelas, salamat host. Katatapos lang kumain. Salamat kaibigan Rodjack Rodelas. Hashtag Alfredo Lacerna. Mag-end na po ako mga kaibigan. Salamat. Seconds lang, seconds. Dan Luto Kuya. Mag-end na ako kaibigan Berlot ha, Berlot. Ate Jessica Or, kain ka muna kayo. O mag-end na ako. Kaibigan Berlot, PM kita tungkol sa kung paano paggamit ng laptop. Kaibigan Berlot. Para yan ang aking gamitin pag minsan. Para madali mag-ayuda. Ang hirap mag-ayuda pag cellphone. Salamat ulit mga kaibigan. Salamat po sa inyo. Salamat sa pagsuportan nyo kay Tunying. May 12 pang viewers pero iiwanan ko na kayo kasi nagugutom na yung ating internet, nagugutom na rin si host. Salamat to si Miss Beno, salamat. Yun. Ate Jet, magpapaalam na ba ako sa inyo lahat? Salamat. Okay na po, okay na. Ate Grace Lorente, Berlot Gaming. Kaibigan Rodjack Rodela, salamat. Miss Benos, Indaya, Jessica Or. Ate Bibs Ngoyem, Starlight, congratulations ulit. Babay na. Papaalam na ako. Salamat, Tos. May hindi nagsukli kay Lacerna. Hindi, hintayin mo lang hanggang bukas, kaibigan Alfredo Lacerna. Hintayin mo lang bukas. Pag di nagsukli bukas, baklasin mo rin para parehas. Kasi yung iba kinabukasan nagsusukli o kaya maya para hindi magsalubong ba. Hintayin mo lang, kaibigan Alfredo Lacerna pakihintay lang ng konti. Magbabalikan naman yan, lahat naman yan legit. Bye, ingat, sabi ni Ate Grace. Tamsak sir from Manny Florencio Mungkaway. Papalam na ako, Manny Florencio. Bye, salamat po. God bless us all. Katamisan, Ate Katamisan, salamat. Bye po, God bless us all. And thank you very much. Mega love shoutout.